Hello guys, kumusta? At welcome na naman sa aking channel. Okay guys, ngayon pa lang sabihin ko na 100% totoo po yun. Tatlo sila magkakapatid, si Gabgab, si Migmig at saka si Angie or AS. So 100% din ay pinanganak sila sa February 22. Yung kwento niyan guys, habang nagiriwang ng birthday, sinakambal sa school nila, ay sakto namang ipinanganak yung bunso nilang si AS. So bago natin ituloy yung video, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga tumulong magluto at maghanda para sa birthday nila. Yan, sila Ate Jenny, si Insan Kulit, si Papa Ron, si Ate Chi, si Nanang, si Tatang, si Ma'am Hazel at kay Baby N, si Auntie Tilde. Yan. Yan po, niluluto na nitang yung isa sa mga paborito naming Ilocano, ang sinanta or ladit guys. Yan, masarap yan guys, lalo na kung may tinapay. So yan, nilalagay lang po yung noodles na yan. Kala nyo french fries, pero hindi po yan french fries. Ano po yan, harina po yan na ginupit-gupit or kinat sa knife. Yan, yan po yung magiging output niya guys pagkatapos lutuin. Bale, ang sawag po niyan is chicken. Masarap na masarap po yan. Ito naman guys, si Ate Jenny. Siya naman yung in charge sa paggawa ng spaghetti. Yan, nandyan, taga-video lang ako dyan guys. Siyempre, minsan taga-halo din naman. At yun nga, napakasarap ng pagkakatimpla ng spaghetti sauce natin guys. Talagang mahusay. Yan, Sinsan Kulit. Siya naman yung naka-assign sa pagprito ng lumpia. Ginawa ni Kuya Ron. Yan. Yan o, kitang-kita naman na napakasarap guys. Yan yung ate ko, maganda yan. Ano pa, mabait pa. Yan, sweet pa magtimpla ng juice. Yan naman guys, nakikita nyo naman yung mga pangsahog natin sa lulutuin natin. Bihon. Sabihin ko na guys, hindi ako masarap magluto, pero ano lang, try and try lang. Maubos din naman lalo na pagka, diba? Pagka maraming tao, syempre pag no choice na. Ganun talaga, di ba? Siyempre, kailangan nating gisahin yung manok at iba pang gulay na lalong nagpapasarap sa ating binihan. Di ba guys? Yung kala mo expert, no? Tingnan mo, di ba? Yan. Musok-usok pa, kala mo nasa heaven na no? Yan guys, at nilagay na, meron pang hotdog yan may kikiam pa. Hindi ko na maintindihan yung lasa guys. Yan. Naluto na yung noodles at pwede na natin ilagay yung toppings niya. Toppings pero hinalo naman. Anong kayang tawag doon? Basta yun na yun guys. Medyo mukhang masarap tignan pero hindi ko alam yung lasa guys. Bahala na yung mga nagsipunta kung nasarapan sila. You know, pangiti-ngiti lang na nagpapala. Hindi pala pala yun. Sandok pala yan. Kala mo nagka-construction lang Tapos yung short, may punit pa. Yan si Baby N, napaka-cute niyan. Kasama syempre si Ma'am Hazel. Sila naman yung mga nagtutusok ng hotdog at malos sa suha. Syempre doon nilalagay yung hotdogs. Paborito yun ng mga bata guys. Yan, syempre dahil si AS ay bata pa, meron mga ganyan-ganyan. Pero sila kambal, ewan ko kasi feeling ko medyo nahiya na ata sila sa mga ganyan-ganyan. Yan, si Mami. Kapatid ni Tang. Yan, si Papa Ron. Yan, kamukha nila kambal yan. Yan na sila naman yung nag-ayos na. Hinanda na nila. Si Gab. Cake ni Angie. Galing kayang Kal-Epok. Cake ni Migmig naman yung isa. Bale guys, sabihin ko nga pala, meron pang part 2 to kasi nag-sponsor si Madam Sonia sa panghanda nilang tatlo. So, bale budil fight lang yun guys. Kaya abangan natin, Abangan natin. At yun na nga. Umpisa na. Nandiyan lang yung tatlo. Nagtambal. Si AS. Ewan ko kung photoshoot ata to. Parang naiyan naman yung dalawa. Yan. Player si AS. Para umpisa na yung kain. Siyempre. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lakanta kayo May the good Lord bless you. Lakanta kayo May the good Lord bless you.
dyan. Basta ako guys, may ginagawa ko sa tenant. At ate ko na naka-in-charge na mag-video dyan. So, maraming salamat po sa lahat ng nagsipunta. Pasensya na sa kunting nakayanan namin. Pasensya na kung anong lasa ng niluto ko syempre. Napansin. Basta, next year ulit guys, pag may tayo, paghanda, sama-sama ulit tayo guys. Maraming salamat. Sana tapusin nyo pa rin itong video kasi marami kayong makikita ng dito. Mga bisita doon. Ang dami sa gilid ng kalsada na guys, nagsikay. Wala nang yung puno na kasi sa loob. So maraming pong salamat at ingat guys. Yo! Jenny! Kamu kagat ni, mabaling nga may laki na bumati ka. Mabay na kayo, mabay. Hi! Mabay? Ay, may video ang agal-agal ni Landambe na ano. Pinggang ko na eh. Maka-vlog kayo naman. Naisali kayo sa vlog ni Uncle Toto. Sa vlog niya to eh. Dahil ako sa may post YouTube, nalpas. Kumaway sa mga gustong sumikat. Ngamuti. Oh, mag-hi kay Boy Tapias. Hi, Boy Tapias. Lamay kay ko, grupo ti babak dito. Mano ta minutes ato? Hi Boy Tapias. Siya to ang video natin ko YouTube nan. Ala, makita mo. Aling, mag-hi! Sumikat ka, oh. Kami akiden, kung nagkakaroon siya ng amin. Muret ng ako, kami na. Ay, ano naman ang kitchen? Diyan ka, naampan nga kami na. Pitchingan. Starring man dingjingan na eh. Puro yung beat na nagdakaan siya na eh. Beat! O, kumaway ka na eh. Tama kita ni Manoy. Herit ko ah. May kapit mo mo Ay!
Ag-vlog na tumutun. Ang mugayam tag-kameran. Ag-vlog tas nanti chita te ko na aghay ka kinaldri nanti mabuya nan to, di ba? Makin ako ng nakaw. Siniruro makita ng tunga ba? Nagawid damot tong kung ano tahanda pa niya agawin. Guys, andito naman yung mga tropa ni Boy Tapias, yung mga astig ng Zone 1. Yung mga walang tira. Yan si Ugot, yan si Sting, si Ilod. Mali. At si Uncle Mar. Yan si Goryo. Nandito na yung mga nagagandahang dilag sa Zone 1. Oh, Welcome to my vlog. welcome to my YouTube channel. Tita, video mo ako. Wag. Ate, naglawa. Hi guys, nandito na yung isa nating birthday celebrant. May mali makita ninyo din. Si Globo ay. Naging vlogger ah. Hello guys, andito na yung mga tita nating nagagandahan. Yan si Ambet, mag-hi ka kay Bedet. Hello. Oh, hello. Aileen, saan si Nomar? Sarap, parang gusto ko pang mag-herit. Mag-herit, pumasok ka sa loob. May ubusot pa to eh. Kapag ka pala, Jurek. Wala ka nang nagkitok-tok ah. Sarap ng... May ubusot ang datan eh, mas timpla na. Gapo mo lang na siya tinagluto, di bagang mo na imason. Bas. Amo na ima. Ay, gireklamo ni kulit ka ni Jenny, tayo bagbagam. Apay? Sudah nagluto ya? Sila ang cook, hindi ako. Let, sila nagluto, let. Let. Aling, oh, kung saan mo nila kay mo, anya, kameten. Aghay kamot, kumaili ka namon. Agpraksis na ag-vlog. Sige. Awanay natin. Awan na yun te. Awanti Paris na ito yung Rabi. Kalau tag-herit dyan lang eh. The joy ng tipeli ni... The joy. Oh, God.